Hello mga kabantahera! Bago po tayo magsimula, please subscribe sa ating munting channel. Bigla namang na-conscious si Kyle at hinawi pa ang kanyang buhok. Kumotok si Rika at sinabi na may clarification lang daw siya regarding sa kanilang project na ginagawa. Tiningnan naman ni Axel si Kyle at sinabi ni Rika na I'm sorry, should I come back? At sinabi ni Axel na no, come in. Pero sinagot naman ni Kyle na yes, bumalik ka na lang mamaya dahil may pinag-uusapan pa kami ni Axel. Nakasalubong naman ni Rika si Chino at parang ilap ito sa kanya. Sinabi pa ni Chino na itatanong niya lang sana kay boss kung tuloy ang kanilang game mamaya. At ngumiti lang sa kanya si Rika. Sa kwarto ni Bea habang nagsuscroll siya sa mga pictures ni Brax, ay pumasok naman si Nico at inutusan siya na dalhan daw ng maiinom ang kanyang tatay sa furniture shop. Sa furniture shop ay hindi naman mapakali si Bogs. Tinanong siya ni Dan kung okay na ba ang grinder at sinabi niya na okay na okay. At dali-dali namang nagtrabaho si Bogs. Pagdating ni Bea, sinabi niya na tay, ito na po ang kape ninyo. Nagpasalamat naman si Dan at nagtanong na buti naman at naisipan niyang bigyan sila ng kape. Sinabi ni Bea na sinabihan daw siya ni Nico. At nalaman ni Bea na hindi pala totoong inutusan siya ng kanyang ama, kaya asar na asar siya dito. Nakita naman ni Bea na parang nahihirapan si Bog sa kanyang ginagawa at sinasabi niya na kung okay lang ba ito dahil parang hinihika na daw siya. Sinabi naman ni Bog na hindi. Kailangan daw gumawa ng pulido at hindi bara-bara dahil iyan ang sabi ng kanyang tatay. Sumagot naman si Dan na tatay at sinabi ni Bog na tatay mo. Habang kaharap niya si Bea at sinabi ni Dan na buti nang malinaw. At biglang sabi sa kanya ni Bea na bukas ang zipper mo at tinalikuran siya. Tawang-tawa naman si Dan at ang kanyang helper at sinabi na oh kape. Kumatok naman si Bea sa kwarto ni Rika at para isuli ang kanyang damit na hiniram. Pero ibinigay niya na lang kay Bea at dinagdagan niya pa ng iba pang mga dresses. Nalungkot naman si Bea at sinabi niya na parang hindi niya naman kailangan daw dahil wala namang nakapansin sa kanya. Biglang sabi naman ni Rika na si Bugs kahit kurtina daw ang isuot ni Bea ay pansin na pansin daw siya nito. Pero sinabi niya nakadiri, ba't naman daw siya magpapapansin kay Bugs? Tinukso pa siya ni Rika pero sinabi niya na kilabutan daw ang kanyang ate. Naglaro naman ang tatlo ng basketball at habang naka-break time ay nagtanong naman si Axel kay Chino na what do you know about Rika? Like music, food? At sumagot si Chino na bakit mo sa akin tinatanong? Aba, ewan ko ba? Dahil sinabi ni Chino na diba sinigawan ako noon na hinayaya niya lang daw na mag-hangout with the team. Habang magkausap ang dalawa ay nakikinig naman si Kyle sa kanila. At sinabi naman ni Chino kay Axel na teka, ba't mo naman tinatanong? May gusto ka ba kay Rika? Pero muli naman nagtanong si Axel na do you think she likes stuffed toys? Kapareho ng keychain daw ni Rika. Bigla namang binato ni Kyle si Axel ng bola at sinabi niya na ano, one game pa ba tayo o magchichismisan tayo? Pumagit na naman si Chino sa kanila at sinabi ni Kyle na sorry. At sinabi naman ni Axel na it's okay. Sinabi pa ni Kyle na that's it, let's call it a night. At tumalikod siya. Sa furniture shop naman, sinasabihan si Bugs ng kanyang kasamahan na ngayon pa lang ay sumuko na daw kay Bea. Dahil sa simula pa lang daw, taob na. Hindi pa daw si Baol ang kanyang nakakaharap, si Bea pa lang ay wala na. Game over na daw at sinabi pa ng kanyang kasamahan na Pogs, maghanap ka na lang ng iba. Pero biglang tumayo si Pogs at sinabi niya na mang Efren, mang Junior, itaga niyo ito sa bato, hindi ako magmamahal ng iba. Kahit ano daw mangyari, hindi niya daw i-give up si Bea dahil si Bea lang daw ang kanyang lalabs. Nagpalakpak naman ang dalawa kay Pogs at sinabi nila, nagawin mo, pero next time, sarado ang zipper. At tumawa sila. Magkasama naman si Chino at si Axel at sinabi niya na magsalita na daw ito dahil si Chino ay kanina pa daw nakasimangot. Tinanong siya ni Chino na kung may gusto ba ito kay Cinderella, ang Cinderella ni Kyle. Paano naman daw si Kyle? Dahil sinabi na daw ni Chino sa kanya na Cinderella na siya ni Kyle. Pero sinabi naman ni Axel kay Chino na sinabi sa kanya ni Kyle na wala siyang gusto kay Rika. Sinabi pa ni Chino kay Axel na hindi daw maghahabol si Kyle ng ganun kung wala itong gusto sa kanya. At sumagot naman si Axel na which is why I'm doing him a favor. Sumagot naman si Chino na bakit naman naging favor ang pananadya nito kay Kyle. Sinabi pa ni Axel kay Chino na I admit, interesting si Rika, but she's not my type.
Ginagawa niya lang daw para mapaamin si Kyle na may gusto siya kay Rika dahil ayaw niya daw aminin. Kahit daw sa kanyang sarili ay hindi maamin ni Kyle. Tumabi naman si Chino kay Axel at sinabi nito na dude, baka hindi naman pwedeng mangialam ka ng ganyan. Pero sinabi ni Axel na ngayon niya lang daw nakita si Kyle na nagkandara pa sa isang babae. Gusto niya lang daw malaman kung anong nakita niya kay Rika at gusto niyang malaman na kung anong ginagawa daw ni Rika sa kanilang kaibigan. At malalaman lang daw ni Axel kapag mapaamin niya si Kyle na gusto niya si Rika. Sinabi pa ni Chino na I hope alam mo ang ginagawa mo at I hope alam mo na friendship over ang ginagawa mo. Nadaan na naman ni Kakay si Rika na may ginagawa pa sa kanyang computer at tinanong siya kung bakit hindi pa daw ito makatulog. Sinabi niya na hindi pa daw siya inaantok. Ikinuwento naman ni Rika kay Kakay na ang kanyang design ay ang napili ng kanyang boss para daw i-present sa malaking kliyente. Masayang masaya naman si Kakay nang sinabi ni Rika sa kanya at nayakap niya. Sinabi niya na ang galing talaga ng kanyang anak. Sinabi pa ni Kakay na alam mo na gusto ko yung boss mo na yan. Marunong kumilates ng talent. Dahil sa pagkwento daw ni Rika sa kanya, mabait ang kanyang boss. Fair daw. Sinabi naman ni Rika na mabait nga, kaya lang medyo masungit. Habang nakahiga si Rika ay naisip niya si Kyle at tinext niya na kung okay lang ba siya kanina. Kinuha rin ni Kyle ang kanyang cellphone at nag-message siya kay Rika na kung gising pa ba daw ito. Pero dinlit niya at pinalitan niya ito na are you at home? Si Rika naman ay hindi niya nalang itinuloy ang kanyang message para kay Kyle. Thank you for watching mga kabantahera. Please leave your comment para ating mapag-usapan. Keep safe and God bless always. Don't forget to like and subscribe.